is faithful in that which is least, is faithful also in much. And he that is unjust in the least, is unjust also in much. If therefore ye have not been faithful with the unrighteous mammon, who will commit to your trust the true riches? Pray, Lord, maraming salamat sa inyong mga salita. Okay, patawarin mo kami sa maraming ng pagkukulang, Panginoon. Maraming salamat sa mga activities, Panginoon. Though makita namin dito kayo po, Lord, at doon kayo mag-focus sa kung dapat yung gawin, even sa JJX nga, Panginoon, na project doon ay improvement, but makita namin doon yung soul winning din mga kaluluwa. I-prepare niyo po, Lord, sila. Kami po ay nag-prepare lang naman ng place para may paglagyan sila, Panginoon, kung saan sila ay matututo rin. But focus din kami doon. Maraming salamat sa mga resources. Ingat rin bawat isa, Panginoon. Yun yung mga bagong baptized. Aming bisita, Lord. Mag-asawa, Lord. I pray na ang kalooban niyo po matupad sa kanila, Panginoon, sa paghanap nila ng church. So, ganun din po, Lord, sa mga especially mga tatay, Panginoon, ang kailangan, Panginoon, ay pag-provide sa mga pamilya namin. I pray na ganun din po, Lord, na kami po ay magtapat lang sa inyo at maita namin ang inyong provision, Panginoon. So, yun lang po, Lord, kayo malulati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay, mga po na po. Nay, kailangan ko ng booster, Nay. Kailangan ko na either Milo o ano, kape. Matapang. Ha? Ulang eh. Gabi na kasi natulog. Okay, so, kape, kahit ano. Ikaw na magtimpla. Oh, sige. Oh, may lalabas, may lalabas. Oh. Magandang hapon po sa lahat. Title po nito, again, part 2 na po tayo ng Who Will Commit to Thy Trust? Who Will Commit to Thy Trust? Sa Tagalog, sino mag-itiwala sa'yo? Parang ganun. Or sino magbibigay sa'yo ng mga bagay na importante para ipagkatiwala sa'yo? Yan po yung sabihin yan eh. Ang ating subtitle, Being Faithful as a Steward. So, nakafocus po tayo sa naging faithful steward. Kasi nga, yung sabihin ng steward, pinagkatiwalaan lang naman tayo. So, kahit sino pa yan, sinong pinakamayaman na kilala nyo, pinagkatiwala din sa kanila yan eh. Lalo yung mga public officials. Pero kahit private yan, ang Diyos nagtiwala sa kanila dyan. Kaya, hindi nila gagamitin yan sa tama, eh, may toll na sa, ano sa kanila yan. Iti-take sa kanila yan. Ito din nyo ba yun? Ibig sabihin, pag ikaw yung paray sarap ka na, hindi ka man lang nagtanong. Hindi ko malang nagpasalamat. Kanino nga kaya galing to? Hindi, magaling kasi ako, kaya may anong ganito eh. Kung di ka malang nagtanong ng ganun, delikado ka lalo. Amen? Kaya nga tayo, inaakay natin kahit sino, kasi ang napagkatiwala sa atin na sa church, syempre, salita ng Diyos. Sa konting talino. Amen? Amen. Kaya kanina, maganda yung ano namin eh. Naalangan na nga ako kanina, binisita namin eh. Buti na lang, hindi kami agad umalis. So, kasi nga, parang nahihiya yung ang usapin eh. Pero tsinaga ko lang, yung pala may ate pa siya. Masalamat kaya nanay na nasyaran din natin. Mukhang masaya sila. I pray. Yung pray natin talaga dyan, ma-follow up sila. At magpa-follow up naman, di yung tipong kulang na lang, ano eh. Yung tayo makulit, di ba? Sa kanila na yung bola eh. So, pero, pray pa rin natin ha. Meron tayong ano dyan sa follow up. Hindi lang tayo heavy dyan. So ito, sina Kuya Jun, naalala ko pa, ilang taong pinalalangin si Kuya Jun, amen? Pag mga ganito kasi yung edad, ang hirap na niyan eh. Di ba? Eh si Daddy, lalo na. Si Ate Malo, bago naman. Oh. So kaya play na, kailangan natin lahat ng demographics dito, matanda, bata, lalaki, babae, kahit yung mga malilit nating kids, huwag niyong ano yan, huwag niyong iwanan sa church dahil kasi stolbo. Bayaan niyo sila dyan. Ayun, nagkasundo sila ngayon. May lugar dyan. Mas gusto ko andito sila kaysa wala sila. Amen? Amen. Kasi kayo-kayo din, magkaibigan kayo. Ayan. Ganda yan yung sina Hazel. Ano yung kaibigan ninyo kung ano. Pupunta dito. Sino pa? Ayan, si Kim. Isang maging photographer pala ni Kim. Kailangan sa church yan. Photographer. Dagdagan mo na rin ng iba pang media, ano. Photographer, computer, mag-edit. Ay, ako ngayon, ako lahat eh. Diyan na, ano ako. Kapag nga, Steve, nag-ano dyan eh. Anyway, ganun yan ha. Maghanap kayo ng makikita nyo, ano, ministry ko sa mga yung magaling.
Sabihin niyo sa akin, ha? Huwag yung ibang ministry na hindi ko gusto. Ha? This time, tuloy po natin na kaninang umaga. Na takil po natin again. Very basic to magtapat sa Panginoon. May kinig mo lagi yan, ha? Very basic. Ibig sabihin lang yan, so, saan ka magtatapat? Ibig sabihin, yung kailangan mong gawin, dapat mong gawin, ginagawa mo. At maayos. Kasi may iba naman, for example, umaatin ng church, talagang tapat as in, laging nasa church. Ang problema, yung utak wala sa church. Faithful ba yun? Parang hindi rin. Diba? Faithful lang sa atin, hindi sa... Kayong dalawa, dito nga kayo. Ha? Dito kayo. Dito kayo, dito kayo. Okay? Define na natin yung faithfulness. And then, yung mga biblical examples lang natin kanina umaga ay siyempre, ang Panginoon mismo, siya ay tapat, si Jesus, ang Panginoon. And then, marami tayong nakitang faithfulness naman ng mga likod ng Diyos sa Diyos. So, mga tayong example, si Moses, si, sino ba yun? Alala nyo kanina? Si Hananiah, si Epaphras. Sino sa First Kings? Nakalimutan ko agad. Onesimus, sa First Kings. Sino yan? Sa Nehemiah yun eh. Hananiah. Si Caleb, yan. Okay. Tapos yung mga taga Smyrna, okay. So may marami yan, huwag kayong mag-ano. Kaya yung iba kasi, nakakinig na ba kayo ng nagsalita? Eh sa Bible, wala namang ganyan, pero hindi niya alam yung Bible. Daming gano'n, no? Kailan lang, naalala ko na naman yung isang insurance guy na hindi ko na pangalan ng sino. Talagang banat niya, feeling ko, ano yung dating daan yun. Banat ba naman? Paano mo alam yung ligtas? Meron bang nakita tayo si Jesus? Sinabi niya, paano maligtas, ha? Meron bang gano'n? So, okay, magkukot lang, hindi nyo alam, ha? Tanong muna. So, hindi niya nakita yun kasi hindi niya alam yung Bible. So, madalas gano'n lang, eh. So, pag na-discourage ka, wala naman sa Bible na ganyan. Si ano nga, kasi natutokso ako sa ibang babae. Si Solomon nga, ganyan, eh. Diba? Ginawa mo lang, excuse, si David nga, ganyan. Si ano nga, si Noah nga, uminom, gano'n. Alamin mo yung tamang sagot doon. Okay, yung sa inom na yan, yung kay Noah, nagkasala tuloy siya doon, di ba? Oh, hindi pa rin maganda. So, alam nyo naman yan. So, anyway, yung mga maraming nagtapat sa Diyos, kung titignan mo lang sa Bible, mas ma-encourage ka. Amen? Eh, kanina nga, binilis na lang natin eh. So, anyway, tinakil natin yung mga example again, mga rewards naman sa mga faithful. So, maraming rewards sa faithful. Huwag kayong manghihinayin, titingin kayo sa iba, itong taong to, hindi naman to mature as a Christian, tapos pinagpapala siya, kesyo. Hindi ibig sabihin may pera ka, pinagpapala ka. Marami kang friends, iba dyan, peki lang. Okay, yung ano, ang tingnan nyo ko yung taong yun, naglilingkod sa Diyos, tas doon siya pinagpala, yun, yun totoo. Matibay pati yun. Sabi sa Bible, ano yung about riches? Sabi niya, pag ang Diyos ang nagbigay ng kayamanan, He added no sorrow to it. Walang kasamang ano yan, na, binigyan mo ako, Lord, ng sasakyan, eh. Ngayon, gusto kong maggala lagi. So, sorry, ha, wala mo ng church. Tama ba yun? Diba? Sinarili mo yun, hindi yun galing sa Diyos talaga. So, rewards of the faithful, and then, basahin nga natin yung in-skip natin kanina, no? Yung parang fifth point natin kanina sa introduction, biblical faithfulness, ito lang po yung example ng mga kung saan nagtapat. Kasi, saan ka nagtatapat? Again, sa mag-asawa, ano, saan ka nang matapat bukod sa kabiyak mo? Covenant kasi yun, eh. Pag-asawa mo, ikaw lang at siya lang. Walang ibang party. Amen? Amen. So, cheating yun, eh. Outside from that. Okay, so tingnan natin yung mga covenant na meron ng Diyos at kung sino man dito. Sabi sa Exodus 19:5. Okay. Ito yung covenant. And Diyos sa Israel, sabi, now therefore if you will obey my voice indeed and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. So again, usapang pera lang ha.
Mababaw muna, pera lang. Sino dito yung... Lalo itong mga sino pa yung ito. Nangatanong ko, si Bad. Tsaka itong magkakali, siniisip nyo na yan, di ba? Ano ba yung pabaho na mapera? Ganyan. Wag na, nakikinig ko kayo nagkwentuhan ng ganyan. Ako, napaano lang din ako eh. Inaayaan ko lang. Pero, kung masasabi ko lang yung gusto kong sabihin sa inyo, sabi nga sa Bible din, in all labor there is profit. Yan ang sabi sa Bible. Sa ano ata yun? Sa Job. So, ibig sabihin, kahit magtapat ka lang, kasi yung ibang nakikita ko kasi, may mga kilala ako sa amin, sa IT, yung mga galing dyan, yung programmer. Kaso, hindi rin. Kasi may mga kilala akong programmer, hindi na nagtuloy. Bandang huli, ganyan-ganyan na lang. Ibig sabihin, hindi maganda yung career. Okay, nasa IT pa rin, pero hindi maganda yung takbo, syempre yung sweldo, hindi masyado. Pero may mga kilala ako, mga tester lang. Ano yung tester? Napakagaling ba ng mga tester? O, ganyan-ganyan ka lang dyan eh. Sasubukan. Pero naging manager. O, kahit matester ka, may manager ka. O, security guard ka. Naging manager ka, security guard ka. Okay ba yun? Ang laki din ng sweldo, no? Magandang posisyon. So, yung sabi ko na stable, di ba? Kaya, magtapat ka lang. Yun ang sasabi dito. Kasi kung hindi ka lang pipilitin sa ganitong area, kung hindi mo naman kaya. Pero kung matapat ka sa area mo, okay pa rin. Pinagpala ka pa rin. At sa madalas usapan niya sa abroad, di ba? Sa abroad, pag nagano ka lang, nagtrabaho ka sa abroad, malaki agad. Yung ginagawa mo dito, gagawin mo rin doon, pero doon, mas malaki sweldo. Ba't ganon? Kasi maunlad yung bansa. Kaya kanyang bigyan. Pero, fi-filter ka rin doon. Siyempre, dahil magaling ka, ganyan. Kaso, hiwalay ka sa pamilya mo. So, okay ba yun? Nasa iyo yun. So, sa akin, di okay yun. Anong gusto ko sabihin kanina? Yan, salamat. Yan, sabi dito, ang covenant ng Diyos, magtapat lang kayo sa akin, gagamitin ko kayo, ang tawag sa inyo, people of God. Ayaw mo pa ba nun? Ano bang gusto mo? So, ang ginawa nila, may sarili silang plano sa buhay nila. Makita natin kanina yung mga Udyo, di ba, sa Matthew. Sa pinalitan sila, sila na yung chosen people of God, hindi sila na sumpong ang nagtapat. Hindi sila nagtapat. Pinalitan sila. So, ganun po yan. So, yan na, yan ang covenant. Magtapat ka lang. May pangako sa iyo. Sabi niya, for all the earth is mine. Sa akin naman yan. Anong pinagkaka, ba't katakot na ano, maubusan ng pera? Sa akin lahat yan eh. Itindihan niyo ba yun? Kaya ang gusto ng Diyos na ipagpalain ka, walang ano yung makakapag-withhold sa'yo dyan. Kahit may magalit sa'yo. Sa Hollywood daw, nag-blacklist sila doon pag ayaw nila nung artista. Alam niyo ba yun? Sorry kasi nakikita ko sa feed ko eh. Pero ganun daw yun. Pero may iba. Kahit saan ka pa, kahit saan ka pang field, di ka pwedeng i-blacklist kung masipag ka or something. Okay. So, basa pa tayo ng mga dalawa. O, dalawa na lang tayo. Deuteronomy 33. Tapos ko lang yung Deuteronomy. Ito yung covenant. Who said unto his father and to his mother, I have not seen him, neither did he acknowledge his brethren, nor knew his own children, for they have observed thy word and keep my covenant. Ano ba to? 39. Okay, so may covenant yan. Pag may covenant, gawin mo dapat. Pag hindi mo ginawa, papalitan ka. Ganun yan. So, dati pala, alam na ng ano yun, mga Israelite, pero hindi pa sila nagtapat. Yun, no? Psalms 103. Puro covenant lang to. But the mercy of the Lord is from everlasting. Paibasa nga po, ready, go. Okay, alam, meron ba kayong alam na kontrata na nag-expire? Diba? Nag-expire yan eh. Parang yung bakuna na naman, diba? So, panga-effective yan. So, hanggang ano lang. Pag hindi mo na iturok yun, wala. So, nag-expire, ano pa? Magkain, ganun.
So yung covenant ng Panginoon ang maganda sa kanya, everlasting to everlasting. Eh, paano yung pastor? Eh, patay na yung mga anak mo. Sumunod kayo sa Diyos, magpapalain din yan. Amen? Ganun yun. Ang Diyos, di namimili ng ano eh, ng nationality. Kaya nga, pag sinunod natin siya, palain tayo kahit napakalayo natin sa Middle East. Pilipinas. Sabi to such that keep his covenant. So, kailangan, eh, makiano rin tayo sa kanya, hindi tayo yung lalayo. Okay, last. Psalms 132. Verse 12. Ako naman, if thy children will keep my covenant and my testimony that I shall teach them, their children shall also sit upon thy throne forever. So, ito yung pangako kay David. So, pero may pangako talaga sa kanya, hindi magtatapos yung kanyang malalalan yun bago pa lang ipiliin si David. Yun na yung balak ng Diyos sa kanya. Nangyari ba yun? Ha? Yes, no? In a way, yes. And in a way, no. Kasi wala na sila ngayon eh. Pero, natupad po yun. Kasi, ang huling-huling descendant ng ni David na hari, sino? Ni Jesus na yun. Kung alala niyo sa, ano, sa Genesis, yung ano ni Jacob, yung Shiloh doon na tinatawag, si Jesus yun. Tapos natapos din natin yan sa Daniel, naalala niya na naman. So, pangako, hindi magtatapos yan. Eh, kaso ngayon, wala na. After the Roman Empire, wala na. Eh, kasi nga, nalipat na yung kay Jesus. At ang kanyang kingdom is forever. Okay, so, tinupad pa rin. So, hindi nag-expire yan. So, ngayon, dito tayo sa ating mga points sa Luke 16. Again, kung napansin nyo, ang pinaka-tema dito is yung stewardship eh. Okay? So, ang stewardship, ay nagkatiwalaan ka, kailangan magtapat ka. O sige, kahit yung ano, pinahiram ka. O, salamat ngayon sa mga finance services. Nakakatulong din naman, no? Nakakano lang yung masyadong malaking tubo. Pero nakakatulong din. Pero kaya nga, sa pag-ibig namin, bago ko pautangin nun, eh grabe, nilakad ko lahat yan, ganyan. Kikilalaan, kikilatising ka nun. Nakakapagbayad ka ba? Anong itabaho ka ba? Regular ka ba? Yung mga ganun ba? Wala ka bang ibang utang? Mga ganun. Nakakabayad ka ba sa ano mo? Mga ganun ba? So kikilita, pag alam nila na makakabayad ka, magtitiwala sila ngayon sa'yo. O yan ha, babalik mo yan. Okay? So ganun po. So, ganun po, nakapagkatiwalaan tayo ngayon. So, ngayon ha, naisip ko na naman, naalala ko. Dati, yun nga, yung sasakyan natin, pinapagamit natin, di ba? Si Brad, eh, minsan, naintindihan ko na mga bata kasi, eh, minsan may marunong eh, pag sinarado yung ano, parang, sarap may sasakyan, So, minsan, di sa'yo. Ano, gawin mo? Lalo ka dapat maingat. Andahan nyo yan. Yan yung mamaya ng verse natin eh. Sino ka magiging maingat? Yung gamit mo o gamit ng iba? Sige nga. Pareho dapat. Pero mas, tama kasi nakakahiya eh. Di ba? Pag na, tama yun. Pero problema iba, hindi ganun eh. Pag hindi niya gamit, di ingatan. Bahala ka dyan. So, hindi maganda yun. Kaya, tingnan natin ngayon, anong dapat natin ginagawa sa mga bagay na pag lahat naman ng bagay, pinagkatiwala lang sa atin. Lakas mo, buhay mo, pera, bahay, lupa, ano pa. Ministry, even. Kaya dati, ilang beses na sinasabi ni Pastor yun eh. Kala ko nga, hindi nagsasabi yung totoo. Pero hindi kasi naitindihan dati. Sinasabi lagi ni Pastor na pagkatiwalaan tayo ng ministry, ibig sabihin, anytime, pwedeng bawiin ng Diyos yan. Isip ko, paano babawiin yan? So, yun nga. Ibig sabihin, pag hindi ka na hitang tapat, may manira lang sa'yo dyan, tapos ka dyan. Eh, maganda nga, yun, lalo pag talagang fully, ano ka, umaasa ka sa support sa ibang tao. Napakahirap nun. May nangyami, may nagkwento sa amin ng ganun. Ganun daw, yung mga support niya, nawala kasi kesyo, ganyan yan eh. So, anong gagawin? Lutang ka nun. Okay? So yeah, so lahat ng bagay pinagkatiwala sa atin, gamitin natin na maayos. So this time, last kaninang umaga,
Ano number one? Where and why faithfulness is important? Saan at bakit? So una, sa business, sa work and career. Regardless yan kung mananampalataya yan, ang pagbinigyan ka ng trabaho, ina-expect noon, papasok ka, maayos, gagawin mo yung dapat mong gawin. Kahit saan yan. Pag nag-aaral ka, ang expectation sa'yo, mag-aaral ka, mag-isip ka. Hindi yung pasok ka lang, o yun ba, hindi papasok. Ganun din, pag business naman. Kunwari, business. Kailan ba ako na minsan nakaka-postate yung ibang business? Ine-expect mo andun, kasi nakita mo andun, dapat bukas yan. Eh, may ano po kami, may company outing po kami. Ano yan, parang ano? Okay lang yun, minsan-minsan, pero ine-expect ka doon, amen? Kahit nagbebenta ka lang ng kung ano yan, ina-expect nila may dumadaan sa amin dito ng ano eh, bebenta ng taho or something. Hanggat marami dapat dun ka. Okay? At maayos ha. Kasi pag hindi maayos yung binenta mo, kahit isa, dalawa lang yan, matimingan mo lang, anong gagawin siya, bibili pa ba sa'yo? Hindi na, mag-iisip na yun, ay, binentahan ako ni ganyan ng ano, ng kunwari, bike. Binentahan ako ng bike, siraan naman pala. Bibili ka pa ba? Hindi. Tabay, babalita mo pa nga sa iba yun eh. Kayong bibili dyan, sayang pera nyo dyan. Diba? Natindihan nyo yung sabi ko, katapatan, magtapat, magayos. Sa work, sa career, sa business, kailangan natin yan. So, ang kinuha nating text kanina, yung example is ang judge, steward. So, kinumbend naman siya ng Diyos. Kaso, may mali siyang ginawa, pero dapat maging wise lang tayo para tayo ay mapagkatiwalaan. Obviously, dapat ang piniplis natin ng Diyos. Hindi ang tao lang. Ginawa lang example po yung unjust steward. So, number two, ito lang tayo sa verse. Natapos po niyang kwento about the unjust steward. Meron tayo dito, 14:15, sabi po dito. Ayan. Okay, pakibasa po. Ready, go. And the Pharisees also, who were covetous, heard all these things, and they derided him. And he said unto them, ye are they which justify yourselves before men, but God knoweth your hearts, for that which is highly esteemed among men is abomination in the sight. Okay, so ganito yan. Nagkukwento dyan si Jesus. May tinuturoan siya ang mga tao. Okay? About magiging tapat. Pero, ano nangyari? May kalaban. Alam nyo, sa pag nagtuturo ka, nababanggit ko nga lagi sa inyo dito, di ba? Madali sana magturo. Eh. Pag alam mo na, kaya mo ituro. Ito lahat, maligtas yan lahat. Ano yung pinaka-problema natin sa panahon natin ngayon? Kahit alam na alam mo, yung gospel. Masipag ka, may time ka, binibigyan mo ng time yan. Ano yung pinakamahirap na nagpapahirap sa atin? Yung kalaban, di ba? Pag tinaniman na yan, ilang taon silang tinaniman, ang maling gospel. Doon yung iba, medyo okay pa kasi ginagawa natin. Talagang inaano na, una one-on-one natin, kaya naliligtas. Pero, marami dyan, magsasarado na. Yung sa ibang bansa daw, talagang ginagawa nila, sinasaraduhan nila yung bakura nila eh. Mga mayamang kesyo, security daw ng ano, pero hindi ka mapag-soul winning doon. Paano na? Buti ka pupunta lahat sa park, sa kung saan pwede mo sila ma-reach. So, yan po. Kaya ang ginagawa ng Panginoon, kaya dito minsan naasad ako pag may makulit. Ngayon, mga bata, okay lang yan. Pero imagine mo ko na, kasi laki ni, ano, Chelsea. Diba? Ilang taon ka na dito. Mga magtuto na, diba? Kasi ang laki na ni Chelsea, kunwari. Hindi si Chelsea, kunwari lang, ha? So, nag-preach ako dito, siyempre, sabay-sabay, iniisip mo, paano i-deliver, tapos si Chelsea. So, ano mangyayari sa'yo pag nag-uturo ka? Sige nga, ma-ano ka eh, para madidistract ka. Tapos pati yung mga doon, nakikita doon, ay si Chelsea, nangyayari doon. Madidistract kayo, di ba? So alam nyo, ganun nangyayari sa atin si Jesus. Nagtuturo siya ng malalim na katotohanan, importanteng katotohanan, para makuha siyempre ng mga tinuturuan niya. Tapos meron ditong papasok, manghihimasok, nagmamarunong. May mga ganyan ba? O madami?
Sabi dito, pero maganda dito kasi sinabi, in-expose sila, di ba? Alam ng Panginoon na kaya sila kumukontra, ang topic dito, pagiging tapat. E sino yung ayaw dyan? Siyempre yung mga covetous. For example, tayo, maayos tayong church. Sino yung mga manghihimasok dito? Sino yung manggugulo dito? Di ba yung mga, ano nga, mga kulto? Okay? Gagawa yan ng paraan para magulo tayo. So, ang topic dito, para nga magtiwala yung tao sa Diyos. Ano yung mga style ng mga, ano, kayo, pag gusto nyong asarin yung, gusto yung asarin, kunwari si Chelsea, gusto niya modest, di ba? Kunwari lang. Tapos si Pame ayaw. Anong gagawin mo? Kunwari, si Chelsea, tinuturoan si Kim na maganda sa babae, manong. Modest apparel, nakapalda, maayos. Kunwari, gano'n, nag-uusap sila. Kunwari lang, ikaw. Gusto mo. Anong gagawin mo? Isa sa mga madalas ginagawa ng mga, para mabilis na, ano, nakonta mo siya. Anong gagawin mo? Paparinig. Ano paparinig mo? Very good, ah. Exactly, di ba? Alam nyo ba yan? Isa sa pinakamabilis manira. Yung ang ganda ng diskarte nito, ang gagawin lang nito, konting salita lang yan. Alam nyo, kahit sabi ko, yung mga hindi na umatin dito, alam ko na yung may mga isa, dalawa lang nanira dyan, hindi nila kinaya kasi. Yung mga time na nag-instock tayo dito, ganito ang gawin nyo, mag-pray kayo. Intindi nyo sinasabi dito. Ngayon, wala kayong problema. Ngayon, wala nang gugulo sa buhay nyo, spiritual, ngayon. Eh, darating yan. So, dapat ngayon kayo magpalakas. Amen? Eh, dumating nga. O, paano nangyari? Isang ganyan lang yan. Sabihin lang yan, eh, wala dyan. Doon tayo sa iba. Mas masaya doon. O kaya, anong pwede sabihin sa Baptist? Yan, katulad yan. Ang nasabi lang naman yan dito, ano eh. Eh, hindi naman church yan. Bahay lang yan, eh. Nagsasabi raw gano'n. Mga bata naman yan. Hindi ako nasa. Pero, may nagsabi sa kanila yun, hindi pwedeng wala. Amen? So, ganun ginagawa kay Jesus dito. Dahil ayaw nila ng sumamba sa tunay na Diyos, dahil sila'y covetous nga, ibig sabihin, gusto nila sila yung pinapakinggan, gusto nila yung ibang tao, covetous din, katulad nila. Okay, nabanggit ko kanina umaga yung sa stock market. Sinong mag-aano sa'yo, mag-invest kayo sa stock market? Hindi yung mga broker, sila yun. Kasi sila ang ikita pag may mga baguhan dyan, invest ng pera yan, di marunong. Kasi kung lagi nyo, kanina pupunta yun. Di naman yung bula na mawawala lang. Mapupunta yun sa marunong. Okay, quote and quote, marunong. Ganun po yan. Ano pa? Yung mga... Ngayon, una ko naisip eh. Pero kahit sa, ano, kunwari, ano mga... Yung kumikita sa mga kalandian sa Hollywood, anong gagawin nila? Sineshare nila yan eh, di ba? Para una sila, hindi ma-expose na malandi sila kasi lahat na malandi eh. Di ba? So, bandang uli sila ang kikita nun, pero sineshare nila sa inyo para kayo naman ay makisakay dyan. Tapos, bandang uli, kayo, wala kayong pakinabang, ginamit lang kayo, sila ang kumita. Nakikita yung medyo malalim eh. Pero ganun po ang nangyayari dyan. Ganun po yan. Yung, sabi nila, yung gera daw. Kaya yan ay, tawag dito, parang minamarket nila yan eh. Nasabihin na, ito mga masamang tao to, para suportahan yung kanilang gera. Pag sinuportahan doon, yung mga tao, galit na rin. Oh, yes, Israel. Yes, US. So, gagamitin lang nila, gagamitin yung tax para ponduhan yun. Sinong may kinabang sa palagay nyo? Yung mga ano din, nakahilera na doon, yung mga official doon. So, yun ang nga sabi ko dito, yung mga Pharisee, ayaw nila natuturuan yung mga tao na maging yung makontento. Diba? Sino yung sa salipunan din natin, sino yung magsasabi sa'yo na, oh, gumastos ka lang, okay lang yan. Yung mga nagbebenta. Diba? So, ganun din yan. So, itong mga to, dahil covetous, ang ginawa nila, inasal nila si Jesus. Wala kang ginagawa kung masama si Jesus, tinuturoan niya lang yung mga tao. Pero,
Inasal siya at sabi diyan. Ah, walang sinabi, no? Pero nang asal. So, kaya ma, pwede mong imagine dito, ano kayo sinasabi sa kanya? Okay lang yun. Walang masama dyan sa pera. Mali natin yung pera. Ganun sinasabi siguro, di ba? Kaya sa mga sanlibutan, ano yung laging dinidisplay na dyan? Puro pera, pera. Sa YouTube kasi yung isang account ko, hindi walang bayad. Kaya, kilala nyo sa Isgera. Lagi nyo naman nakikita yan. Ako lang. Yung ano, yung sa trading daw. Basta siya yun. So, ginagawa nila, yun niya, in-encourage silang mag-trade yung mga tao, pero actually sila ang kikita doon. Kasi hindi marunong yung mga tao. Kasi Isgera, basta yun. May kilala ako na scam nun eh. So, doon na muna tayo. So, kaya ang point ko dyan, point number two, kung ikaw ay mayiging, bakit kailangan maging matapat ka? Si dito kasi, si Jesus lang yung ano eh. Pero pwede nating i-relate yung mga tinuturo ni Jesus. Bakit ka dapat magtapat? So, number two, may darating yung trying times. Okay? So, number one, why it is important faithfulness and fidelity? Kasi importante yan sa lahat ng bagay. Kailangan yan, expected yan sa lahat ng tao. So, sa number two, darating yung trying times. Okay? Pag dumating yung mga aasal sa'yo, may ano yan, may pitch na yan sa'yo na galing kay Satanas, na magaling. Okay? Quote and quote, magaling. Nakahanda na yan. I-deliver na lang sa'yo. Pag hindi ka nagtapat, wala ka rin alam, madali kang mabiktima. Ganun po yan. Kaya, bakit importante yan? Sa mga trying times. Pag dumating na ikaw susubukin na, hindi ka nagtapat, ano mangyayari sa'yo? Katulad dito mga Hudyo nito, hindi sila madi-deliver. Ganyan yun. Okay? Ano nakuha nyo yun? So, number three, saan pa importante ang faithfulness? 16 to 17, the law and the prophets were until John. Actually, ano to? Ano? Continuation, sinabi niya kanina. Since that time, the kingdom of God is preached and every man present to it. It is easier for heaven and earth to pass than one tittle of the law to fail. Sabihin ko muna yung literal tsaka surface meaning. Ibig sabihin lang po niyan, prinaphesy na pala, sinulat na sa Bible na lahat ng bagay na nasa Bible matutupad. Okay? Yung kaninang na hindi nyo nabasa title, ibig sabihin po niyan, yung isa, parang maliit na marka po yan sa mga letters ng Hebrew. Okay? So parang sa, imagine nyo lang sa time natin, tuldok, punctuation mark. Importante ba yung tuldok, punctuation mark? Diba? Kung alam niyo yung, kasi Iglesia ni Manalo nga, diba si Cristo daw, tao lang. Kung alam niyo NIV, sample lang ko kayo ah, yung na, nakita ni Thomas si Jesus, alala niyo yun? So si Jesus ay namatay, nalibing, nabuhay magmuli. Kaso doon nagpakita siyang unang time sa lahat ng disipulo, wala si Thomas. Alala niyo yun? Okay, so wala si Thomas. So, pero kinuwento kay Thomas, ay Thomas, nagpakita ang Panginoon. Alala niyo na? Ano sabi ni Thomas? Hindi ako naniniwala hanggat makita ko siya. Eh, nakita niya ngayon. Kaya ano sinabi niya? My Lord and my God. Sa NIV, ang punctuation na ginamit nila is exclamation point. Sa King James, period. May pinagkaiba ba yung period sa exclamation point? Isang ganun lang, di ba? Pareho sila may ganun. Pero isa may ganun. Ano pinagkaiba nun? Ang pinagkaiba nun, pag nagulat ka lang, oh my God! Hindi naman Diyos siya, pero nagulat lang, kaya nagsabi siya ng God. Pero sa Bible, tuldok. Ibig sabihin, talagang dineclare niya, my Lord and my God. So, si Kristo ba ay Diyos? Marami pang verse, pero isa lang to, okay? So, kaya ang sasabi ko dito, yung mga nagsulat po ng Bible, nagtapat sila. Yun ang gusto sabihin. Bawat, ano niya, kung tama yung kudlit niya, kung period ba niya, kung exclamation, dapat tama yung pagsalin mo. At kung maalala niyo kanina yung definition ng faithful, dapat ibig sabihin, eksakto. Kung ano yung dapat mong gawin, yun ang gawin mo. Amen? Mas all winning, ganun din. O sinabing tama na, tama na. O sinabing,
ganito gawin mo, hindi huwag mo sobrahan. Okay? Kaya ang point natin dito, bakit saan importante ang faithfulness sa paglilingkod sa Diyos? Medyo obvious eh, pero ang ano kaya ang dito, kung hindi nagtapat po yung mga nagsulat at nagturo ng salita ng Diyos, paano makakarating sa atin 'yan? Sige nga. Kung alam niyo timeline, 'di ba? Kunwari year dito sinulat yung Bible. Dito may nagka-labo-labo na hindi nagtapat. Dito lalong dadami error. Dito hindi na makakarating sa atin ang pure word of God. So kaya po nakarating sa atin tong Bible na to ngayon at pwede natin pagtiwalaan kung ano nakasulat dyan, yun ang totoo. Kasi nagtapat dito at na-preserve yung salita ng Diyos. Naintindihan nyo ba yun? So, natapos na natin sa seminar natin sa King James, no? And number 3, in faithfulness service to the Lord. Napaka-importanting maging tapat. Walang sobra, walang kulang. Eh iba, magtatapat pero may in the back of their mind. Kunwari, example ganun sa inyo mga pastor na naman, diba? Hindi lahat, ha? Pero marami na kasi ganun, nakatingin na sa pera. So, kaya nag-iisip yan, kikita ba ako dyan? Ah, ganyan. Ganun lagi. Sa halip na, matutupad ko ba yung kalooban ng Diyos pag ginawa ko yan? Dapat ganun eh. Kasi hindi mo naman alam kung saan nagaling ang blessing ka na darating. So, magtapat ka lang, tiwala ka sa Diyos, mag-provide siya. Okay? Eh, paano pag nakatingin ka na sa pera? Kung ano yung gusto ng supporter mo, for example, aalamin mo yon, yun ang gagawin mo, hindi na sa Bible. Okay, so ang dami pong gumawa niyan. Kaya, yung sinabi ko dito, pag maglilingkod ka sa Diyos, dapat tapat ka kasi bawat bagay na gagawin mo, iniisip mo pa nga, alam na ng Diyos. Pag hindi ka nagtapat, sigurado ang parusa mo. At ang mahirap dyan, maraming maladamay, okay? Kaya, saan tayo dapat saan importante? Una, sa business, work and career. Pangalawa, sa trying times. Pangatlo, sa service of the Lord. So, anong mangyayari? Bakit ito importante? Nabanggit ko kanina, di ba? Nagtapat sila dito, mahaba ang effect ng pagtatapat mo hanggang kang kailan na yan. Amen? Kaya tayo nagtatapat tayo ngayon. Pag may nakita tayong mga turo na parang lumalayo na sa Bible, gagawin, lalabanan natin yun para hindi na kumalat pa. Amen? So, yung mga example natin yung mga pre-trib, yung mga, alam mo na, Zionism, yung mga tinitira natin, Calvinism, kasi lumalakas yung influensya nila, mali naman. Anong gagawin natin? Okay lang. Hindi ganun, lalabanan mo yun. Para yung next generation ngayon, at least alam nila, may lumaban pala dun, hindi yan hinayaan na natin, okay lang yan. Sige, ganyan. Hindi ganun. And then yun, so, pagtatapat, sa paglilingkod, malaki ang magagawa niyan in the future. So, yun yun. So, number 4. Saan importante at bakit? Yan dito. Ako na lang. Sabi dito, whosoever putteth his wife and marrieth another committed adultery, and whosoever marrieth her that is put away from her husband committed adultery. Yun na yun. So, nabanggit yung ano kinalaman naman ng ano dito, mga mag-asawa. Well, nabanggit natin kanina, faithfulness, isa talaga sa example sa mag-asawa kasi covenant yan. Amen? Kaya, ang point number 4 natin, saan importante ang faithfulness in the most important relationship? Mag-isip ka ng relasyon na hindi kailangan ng faithfulness. Meron ba? Wala. Lalo yung pinaka-importante, marriage, kahit sa business yan, importante, tapat ka. Kung ano yung pinag-usapan nyo, gagawin mo yun. Pag hindi, sabog yan. Okay? At bakit ito importante? Kasi, pag, yun nga, magkakakalas yan. Okay? Kung syempre, yung pamilya, mag-broken family, alam nyo na kung ano mangyayari. Diyan maraming naisira. Pag sira ang pamilya mo, hindi ko sinabing wala ka ng pag-asa, sinasabi ko lang, may hirapan ka. Tama ba? May research po yan. Sabi nga nung sa research sa US kasi, marami. Binilang nila, ito yung mga nakakulong, right, sa bilangguan. Siyempre, survey mo yan. Ilan dyan ang walang tatay? Ilan dyan ang pinabayaan ng tatay niya? Talagang overwhelmingly, karamihan ang nasa kulungan kasi walang tatay, walang nag... Ganon. So, pero maganda nga sa gospel, pwede mabaliktad yun eh. Alam nyo ba yun? For example, talagang tsatsagayin, pero mahihirapan siya. At mahihirapan ka rin kung ikaw yung minister. Okay? So, pero pwede. Gusto ko lang sabihin, yung faithfulness, para hindi na dumating sa point na yun, na isira yung pamilya mo, yung mga anak mo, mahihirapan na kumuha lang ng tabaho, mahirap pa.
So magtapat ka na lang sa asawa mo. Amen? Amen. Gano'n ba kahirap yun? Depende nga kung utak mo. Matawa tuloy si ating gama eh. Di ba kung nasanay ka sa palagay mo, sa pamilya nyo, okay lang na isa, dalawa, di ba, asawa, sabay-bay sapa. Nagkukwento ako yun, mabiya, nahihilo ako eh. Ito mo yung asawa ng... Eh, huwag na nga. O pwede, pakisulat, pakidocument. Ang hirap, eh, bata ka. Pag yung bata, hindi walang stability kasi yung nanay niya, parang wala yung stability, tatay niya. Kung sinong okay ngayon, sige, kami na lang. Even worse, may nakikita ako dyan, may nagpo-post. Kaya sabihin yung sino, parang ganun yung posting, parang lumalandi online. Eh, syempre, yung mga kaibigan niya, hindi rin stable. Sabi, parang, basta, ayaw ko nang banggitin eh. So, magtapat tayo sa mga importanteng relationship, kahit ano pa yung partnership dito sa church, importante yan. Imagine nyo, pag nagkasira, kaya kami ni Brad, nagkasira kami. Ano mangyayari sa church? Magulo. Amen? Yan ang sumisira sa church pag kasi minsan ibang pastor din naman kasi hindi na ano, hindi na alagaan. Ito yung kinukwento kami kanina ni Anne. Ha? Ganun yung church yung iniwanan? Paano maiwanan yung church kung pastor ka? Hindi siya pastor eh. Parang hireling. Wala. Amen? Parang yung sa inyo rin, di ba? So, pag tamang talagang totoong pastor ka, walang ano sa iyo, walang quit. Wala. Kasi wala sa vocabulary ba yun? Kasi sa Diyos ka nag-covenant eh. Okay, Lord, tinawag mo ako dito para mag-preach. Nahirapan ako, ayoko na. Hindi ganun. Ang problema kasi dyan, kaya sila nasasanay, may nag-ano rin sa kanila eh, may nagbibigay ng ganung format na hindi biblical. So bandang huli, kahit anong maling doktrina to, wala na rin magkokorek nun eh. Walang magmamalasakit doon kung walang pasto doon na talagang tumutok doon. Na makikita mo, matitrace mo sa kanya, ito yung church, ito yung pasto niyan. Ganon ang tamang church. Amen? Amen. Kaya yung mga importanteng relationship, utang na loob. Okay, kayo mga bata pa lang kayo, pag may nakikita kayo sa Facebook na ginagawang laro yung love life nila, iwanan nyo na agad yun, block nyo na yun, or at least kung malakas kayo, sabihin nyo, huy, loko-loko ka ba? Ganun ba? Para hindi yung iba parang nilalaro din nila yung love life. Amen? Amen. Ngayon, kung nagkamali na kayo, anong gagawin? Huwag nyo nang tuluyan. Amen? O, so, huwag nyo supportahan. Kung nagkamali ka, nagkamali ako, edi, at least, supportahan mo si pastor para nag-twist tayo dito. Huwag ka naman kumontra. Ako nga, pastor, ganyan na ako. Okay lang ako. Hindi kalabang pakita ngayon dito. Huwag ganun. Kung nagkamali ka na nga dati, amen? Aminin mo mali ka, hayaan mo yung mga kabataan, gawin na nila yung tama. Amen? Amen. Kaya number four, in the most important, napaka-importante ng faithfulness. Kaya dapat tayo magtapad dyan. Okay, by the way, so verse 18, yan nga, sabi dito, usapan dito, adultery. Gano'ng kasama yung adultery? Ikaw ang mahal ko, ikaw lang. Sumpa, nagsusumpaan tayo. Till death do us pa, eh, buhay pa nga eh. Meron ka ng iba. Tama ba yun? Ang maganda din sa Panginoon, ang ginagawa niya dito, sabi niya dyan, pag ikaw daw ay dinivorce mo yung asawa mo, yung put away dyan, divorce. Lalo babae, mag-aasawa yan. Parang mo siyang pinilit. Kaya matindi yung standard ng Panginoon eh. Hindi mo siya, hindi ka nag-adultery, hindi mo ginawa siyang adultery, pero pag dinivorce mo yan, parang mo na rin pinilit siya mag-adultery. Nakita niya ba yun? Yan. So kaya ingatan natin yung mga relasyon natin. Amen? Eh sabi ko nga kanina kina Ate Robilin, sabi ko, yung mga bata na yan, tinanong ko nga si Ate Michelle kanina, alam mo ba gagawin mo? Alam mo yung, 19 na siya eh. Alam ko mag-love-love, ano man yan. Alam ko yan, pero alam mo ba talaga anong gagawin sa buhay? Sabi niya, hindi. Yun naman ang totoo. Alam nyo ba na ang church inilan tulad sa Bride of Christ? Alam nyo ba yon? So sa Revelation, actually, yung ano yon na New Jerusalem. Pero sino ba titira sa New Jerusalem? Hindi mga mananampalataya rin. So, ang Bride of Christ, hindi lang mga Baptist, ha? Okay. So lahat ng mananampalataya, yung church, tsaka yung mananampalataya, even in the
time pass. Okay? So, gano'ng importante ngayon yung kasal at yung relasyon na yan. Napaka-importante kasi kinumpara yan sa Panginoon at sa kanyang church. Yun lang gusto kong sabihin. So, again, number one, saan importante at bakit importante faithfulness sa business, career, trabaho, sa mga times sa susubukin ka, dapat magtapat ka lagi. At kung hindi pa ngayon, magtapat ka rin ngayon para pag dumating yan, andun yung deliverance. And then, pangatlo, importante magtapat sa paglilingkod sa Diyos. Example natin yung paggawa ng Bible, okay? Nagtapat sila at nakarating sa atin. And then, pang-apat, importante yan sa mga relationship, okay? So, sa Quran, nagtatrabaho ako, hindi naman masamang mag-resign, ha? Hindi naman masamang maganda nga yun para ano rin. Pero, maganda rin magtapat ka ron, doon ka rin pagpapalain, depende nga sa ano. Pero, hindi natin sinasama yung trabaho dito na napaka-importante. Ang importante talaga yung marriage, yung mga sa church. Okay, ganun. Last, hindi tayo magtatagal, kaso nakaroon sa pala. So, binasa natin kanina, 19-31, very famous naman yan. Yan po yung kwento, yung parable of the rich man and Lazarus. Okay, so ano nangyari doon? Siya po ay mayaman. Yung isa, syempre si rich man mayaman. Nagulat ba kayo doon? Yung isa, si Lazarus, mahirap. Ang nangyari, okay, hindi ibig sabihin ng mahirap, ligtas, ha, okay? Kaya sabi rin sa Bible, I have they that the Lord chosen the poor, rich, and faith. Madalas sa hindi, ang mahirap kasi, titiwala sa Diyos. Okay, madalas. Kaya gusto ko sabihin dito, saan importante ang faithfulness? Last na po tayo. Sabi sa 23, in hell, he lift up his eyes, being in torments, and see it Abraham afar off, and Lazarus. It is, bakit importante ang nagtatapat? Pag hindi na nagtapat yung mga lingkod ng Diyos, hindi niya sinabing magtapat ka, maliligtas ka. Hindi yun. Hindi sinabing magtapat ka, hindi mawawala yung kaligtasan mo. Hindi yun. Iba yun. Ang sinasabi ko ngayon dito, yung church, kailangan magtapat para maligtas pa yung mga tao. Okay? Kasi pansinin nyo, bakit napunta dito, ang context dito, magtatapat, di ba, being steward, bakit napunta tayo sa, ano ngayon, impyerno, saka sa langit? Kung isipin nyo, kasi nga, kailangan ng mga lingkod ng Diyos magtapat. At, pag hindi tayo nagtapat, mas marami mapupunta sa impyerno. Eh ngayon nga lang, ganun eh. Pagtatanongin mo yung tao, ganun. Kahit sabi natin itong Pilipinas, maraming Christian groups dito, maraming Christian groups, mapupunta pa sa langit yung mga tao? Hindi lahat eh, karamihan nga, hindi. Kasi pinaikot-ikot sila doon, niloko na sila doon. Tapos tayo naman, alam naman natin, mas easy-easy pa tayo. So, mali yun. Kaya number five, importante yung faithfulness para sa kaligtasan. Amen? Again, ng ibang tao. So, nabanggit natin kanina, ang pinakatapat, ang Panginoon, and then si Jesus. Okay? Kaya, yun na po yun. Kaya, pag may time na nanghihinayang kayo sa oras nyo, sa tulog nyo, sa pera nyo, anong isipin natin? Para sa lahat ng ginagawa sa church, para maligtas yung mga tao. Amen. At labanan natin yung false doctrine para again, hindi sila mahirapang maligtas. Sabi, Pastor, madali naman mag-save eh. May nagsabi pa nun. Palibasa kasi na impluensya ng Calvinist. Sabi niya, maliligtas naman yung mga yan eh. Kahit anong mangyari, parang ganun. Ako, patay tayo dito ng ginagawa nito. Pastor pa to. So, are you faithful? Balik tayo. Magtapat tayo. Amen. Let us be faithful to the Lord and the things that He entrusted us. So, of course, lahat yan, trabaho, pera. But pinag-usapan natin sa church, yung ating ministry. Amen. Magtapat tayo. So, balik ko sa tanong natin kanina. May magtitiwala ba sa'yo? Magtitiwala ba sa'yo? Tanongin nyo yung sarili nyo. Sino nagtitiwala sa akin? Parang yung asawa ko, tsaka parang wala na. So, kasi nga, patunayan mong tapat ka, pag kilala ka na ito, kaya nga na ano ako dito sa mga, kayo, sa inyo, salamat, nagtitiwala kayo. Pero iba kasi sa inyo, sumasama lang for fun siguro, hindi ko alam, wala sa inyo yan. Ha? Pero pinakamatindi niyan, yung mga nag-support sa atin financially, alam niyo ba yun? Yun, talagang may naiintindihan sila na yung pera nila hindi nasasayang. Bawat bigay nila, suporta nila, magagamit yun sa tama. Amen? So kaya, message ko na ito, especially mga bata. Kahit saan pa yan, sa trabaho, sa ministry,
Magtapat lang kayo kahit nasaan kayo, may magtitiwala sa inyo. Amen. Hindi man lahat, siyempre hindi lahat eh. Pero kung tapat ka nga, ang magtitiwala din sa'yo, yung mga tapat din. Yung mga maayos at alam nila kung saan nila invest sa kanilang tulong, kung tulong man yan or tiwala. Okay, so yun lamang. Let's pray, Lord. Maraming salamat at itindihan nawa namin. Title po namin, Who Will Commit to Thy Trust? Sino magtitiwala sa amin ng mga bagay na napaka-importante? Including time, money, Panginoon, resources, even yung mga tiwala, Panginoon, makikinig sa amin. Kung kami po hindi katiwa-tiwa. So I pray, especially mga nag-aaral, mag-soul winning, Panginoon, makikita rin yan. Minsan di namin makuha, na minsan makuha man lang intention ng ibang tao dahil andun po yung parang hindi kami confident, dahil hindi kami nagtapat mag-aral, Panginoon. So I pray, observe namin, paano ba gawin to? Ito po yun yung gawain. Ganun din po rin sa ibang bagay, Panginoon, sa gawain namin. Mga soul winning, sa ibang bagay. Ganun po lang, sa importanteng mga bagay, Panginoon, sa tabaho namin, career, studies, Panginoon, tulungan bawat isa. May tindihan namin yung lugar, Panginoon, ng faithfulness, kung saan dapat yan matagpuan sa amin, Panginoon. So, ilang po, Lord, kayo malulati. In Jesus' name, we pray.